Good day, everyone. I am Sir Robbie, and together, we will learn the word of the future, robotics. Did you know that here in Educational Technology Unit, robotics is a priority to make every Filipino learners and teachers competent and meet the demands of the future global scene? Wherein teachers, students, and parents who wanted to learn robotics is just a click away for free. Robotics is an interdisciplinary field which integrates computer science and engineering. It involves design, construction, operation, and use of robots to assist human activities. Are you ready for this transformation? Soon in ICT's Educational Technology Unit. Come and join us and love the future para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello! Hi! Good afternoon and welcome to our ETUlay session para sa Week 6 ng 4th quarter. Ayan, bati-bati po muna tayo at magandang buhay po sa ating lahat. Ayan, napakabilis po talaga ng panahon, no? Tayo ay nasa ika-6 na linggo na ng ating ika-4 na markahan. Ang huling markahan para sa taong panuruan ng school year 2020-2021. Kaya kung ikaw ay tapos na sa lahat ng iyong mga written works and performance tasks para sa quarter na ito at para sa buong taong panuruan ng 2020 to 2021, pagbati ang nais kong ipaabot sa iyo at sa inyong lahat. At syempre binabati ko rin ang lahat ng mga magulang na nakatutok. Without your guidance, total ang tahanan natin ngayon ay naging paaralan na rin. Siguradong hindi magiging successful ang school year na ito. Binabati ko rin syempre ang aking mga kapwa guro na talaga namang 100% or 180 degrees nag-turn around ang ating classroom ngayon. Dati pang 4 na sulok lamang ng classroom ang ating mga kagandahan at kagwapuhan. Ngayon, pati online learning na. O, di ba? At ngayon nga ay magsasama-sama tayo para sa ika-6 na linggo ng ating General Mathematics. At ngayon nga ay araw ng Biyernes at tuwing araw ng Biyernes ay nakalaan para sa ating mathematics class. Ayan. So, senior high school, General Mathematics po tayo. At ako po ang inyong lingkod, Tutor Romel, na inyong makakasama mula 4:40 p.m. hanggang 5:20 p.m. Ayan, so bati-bati po muna tayo sa lahat po ng nandirito. Ayan, so isa sa ating mga masugid na manonood at tagatutok, si Natasha H. Arcangel from Gapan North Central School, SSES 5, Almeda. Hello rin kay Sally or Daniel Palomo. Ayan, so don't forget to like and share our video for today
or ETUlay session for today at siguradong marami po tayong matututunan. Ayan, so tayo po ay live sa DepEd Edtech Unit FB page, sa DepEd tayo FB page, sa DepEd Edtech Unit YouTube channel, sa DepEd Philippines YouTube channel, at sa DepEd TV YouTube channel. Ayan. So, excited na po ba tayong lahat? So once again, welcome po sa ating General Mathematics Week 6 4th quarter. At ngayon po ang pag-aaralan natin ay ang simple and compound propositions. Ngayong June 25, 2021. Ayan, don't forget to like and share our video. Ayan, hello din sa ating masugid na tagatutok na si Miss Daichi Vallejo mula sa San Lorenzo Ruiz Senior High School, ang eskwelahan kung saan po ako nagtuturo. Ayan. Mary Ann Castro Sumugay, hello, watching from Concepcion, Tarlac. Wow, isa siyang ALF passer. Hello po, pati po sa lahat ng mga magulang at guro na kasama po natin ngayon. Ayan, so let us start po with the expectation for today's lesson. So at the end of the learning episode, first and foremost, you should be able to illustrate and symbolize propositions. And number 2, we should be able to distinguish between simple and compound propositions. Ayan, kung meron na po tayong mga ideas about propositions, about simple and compound proposition, please do share naman po ang ating mga ideas at hihintayin ko po yan. At mamaya kapag may oras tayo, isa-shout out nating lahat yan. Okay. Ayan. Ready na po ba tayo? Ayan, kung ready na po tayo, talaga naman mag-comment na po tayo ng mga different emojis. Ayan, or like. Like naman tayo dyan. At mag-react na tayo sa ating video or ating live ETUlay session ngayon. At tayo po ay mag-uumpisa na ng ating aralin. Ayan. So, let us have our lesson. So, let us first discuss the definition of simple and compound proposition. Tutor Romel, ano po ba ang ibig sabihin ng simple and compound proposition? Okay, tingnan natin ha. Okay. So, tingnan po natin. Meron na po tayong mga ideas. So, let us have this definition. Ayan. So, habang tayo ay naghihintay ng inyong mga ideas, ayan, binabati rin natin si Velinda Bobis. Ayan, isa rin to sa ating mga mag-aaral from San Lorenzo Ruiz Senior High School na nakatutok ngayong araw na ito. Ayan. So, ano po ba ang ibig sabihin ng proposition? Okay. So when we say proposition, it is considered as a declarative sentence. O di ba, may pasok na English, di ba? Sa English lang natin naririnig to. When we say declarative sentence, it has a sentence, it should have a complete thought. Okay? That can be classified as true or false, but not both. Ayan ha, iniimbitahan ko rin pong manood ang lahat ng ating mga grade 12 learners. Dahil as far as I am concerned sa curriculum ng Mathematics in the Modern World, makikita rin natin itong lesson na ito. Kaya napakahalaga po nito. Ayan, okay, magpatuloy na tayo ha. Once again, when we say proposition, it is a declarative sentence that can be classified as true or false, but not both. Okay? So kung true siya, true lang siya. Kung false siya, false lang siya. Okay? Parang sa relasyon, kailangan stick to one. Okay? Hello sa lahat ng mga stick to one. Okay. So, further, if a proposition is true, then its truth value is true, which is denoted by capital letter T. Okay? Once again, in this lesson, when the truth value of a proposition is true, we're going to let it T. Meron kasing mga ibang book ang ginagamit for true ay 1. Okay? Otherwise, its truth value is false, which is denoted by F. Okay? So for the sake of this lesson, once again, we're going to let true
be represented by T, okay? And false be represented by capital letter F, okay? Kasi meron tayong mga libro, no? Lalong-lalo na nung naalala ko nung nag-take ako ng MA namin sa Foundations of Mathematics, na-discuss rin to. Ang ginamit naman namin para sa true ay 1 at ang false naman ang ginamit namin ay 0. Okay? Yan. But once again, in this lesson, we're going to let true be represented by capital letter T and false be represented by capital letter F. Okay, ayan. So further, propositions are usually denoted by small letter called propositional variables. Okay, so tingnan po natin ang ating mga susunod na halimbawa or examples. So let us have some examples of simple and compound propositions. Ayan ha, okay. So, as you can see, we have here propositional variables represented by P. Okay? So sabi nga kanina dun sa ating previous slide, propositional variables is usually represented by small letter. Okay? So we have here an example of proposition. Everyone should study mathematics. Okay? Another one. Either you will stay at home, okay, or you will be at risk of the virus. Ayan, maraming salamat po kay Sally Ardanil Palomo. Ayan, tinag niya pala ang isa sa kanyang mga estudyante na si Mark John Zelda Mantawil. Hello po sa inyong lahat. Okay, comment nyo rin kung taga saan po kayo at para masabi rin po natin at ma-shoutout po natin. Ayan. Okay, so this is another example of a proposition. Either you will stay at home or you will be at risk of the virus. O, di ba? Okay, it can be classified as either true or false. That's why it is an example of proposition. Okay, next. Let R be propositional variable R represents she is 5 feet tall. Okay? And we have another one represented by small letter S. Malolos is the capital of Bulacan. Another one is represented by small letter T. The number of recoveries from COVID-19 is increasing. Can I hear amen or can I see amen sa inyong mga comment section? Sige nga po. Ayan, pa-amen naman tayo dito, no? The number of recoveries from COVID-19 is increasing. Amen to that. Okay? And represented by you, we have, if you recite the poem, then you will pass the oral examination. O, di ba? Para miss na natin to, itong mga oratorical speech, no? Miss na natin to sa loob ng classroom. Ngayon, ang pinagagawa para maging kahit papano, no, meron pa rin ay ginagamitan na natin ng tinatawag na mga video recording. O kaya pwede rin yung Microsoft Sway. O di ba? Maganda rin 'yon. Okay? Next po. Next definition is, let us now define a simple proposition. What do we mean by a simple proposition? Ayan, bago ang lahat, maraming salamat, Christina, sa iyong amen. Ayan, hello po sa inyong lahat. Okay, so when we say simple proposition, it is a proposition that conveys one thought with no connective words. Okay. Tutor Romel, ano ba yung connective words? May pagkakaiba ba yon sa mga connective words in English? Mamaya malalaman po natin. Okay? As long as it is a proposition and there is no connective words, then it is considered as a simple proposition. Ayan, let's proceed. So here are some examples. Ayan. Okay, we have here an example of simple proposition. Herbert is wearing a face mask to fight COVID-19. O di ba napaka valuable ng ating mga example ngayon. Talagang napapanahon. Ayan. Let's proceed to the next. Rowena is one of the nurses assigned
in the Medical City Hospital. Shout out rin sa ating mga magigiting na nurse at mga doktor na talagang patuloy na nakikipaglaban ang ating mga frontliners against sa virus na ito. Okay, next, we have here 7 is an even number. Okay, and another example is we have 3 plus 2 is equal to 5. Ayan. And another one, Christmas is celebrated on December 25. Ayan. So these are some examples of our simple proposition. Ayan, bati-bati na ulit tayo. Hello kay ayan, nag-amen rin si Sheila May Dizon. Isa sa ating mga mag-aaral from San Lorenzo Ruiz Senior High School. Hello rin sa'yo. Kyle M. Songkuan, good afternoon po, sir. And good afternoon rin sa'yo, Kyle. Pasensya na po na late sa pag-comment. Okay lang, Kyle. Talagang nakahabol ka pa para sa ating lesson ngayon. Hello rin kay Rika. Ano kaya ang full name ni Rika? She is from San Lorenzo Ruiz Senior High School. Hello po, Rika. Hello din kay Elora Terese Trono. Hi, Sir Romel. Ayan, active na naman ang ating mga taga-Buting Senior High School. Ayan. Elora, tag mo na rin yung iyong mga ka-schoolmates para naman mas marami tayo dito sa ating ETUlay session ngayong araw. Ayan, okay. Let's proceed to the next part of our lesson. Ito naman, compound proposition. So kanina, simple proposition. Ngayon naman, compound proposition. Tutor Romel, ano naman po ang ibig sabihin ng compound proposition? Ito na, i-reveal ko na. So when we say compound proposition, it contains 2 or more simple propositions. Ganun pala. So kapag meron na tayong 2 or more simple propositions, meron na tayong tinatawag na compound proposition. Okay? So these are put together using connective words. Tutor Romel, ano yung mga connective words na yon? Kanina mo pa nababanggit yon. Okay, ano-ano po ba yung mga connective words natin? We have words such as, okay, or, not, and if then. Okay, so these are just some examples of our connectives. Okay, so let us have these examples of compound proposition. Ayan, excited na po ba? Ayan, so tignan natin ang mga halimbawa ng compound proposition. Number 1, either logic is fun and interesting or it is boring. Ayan, so this is our first example, no? Once again, our first example, either logic is fun and interesting or it is boring. Second example, Raul is not good at speaking Filipino. Ayan. Next, if you will follow the safety protocols, then the less your risk to contact COVID-19. Ayan. And another example, today is Friday. Tama, today is Friday and Friday is general mathematics time. And tomorrow is Saturday. Ayan. So, nais ko rin palang i-shout out ang aking kapartner sa pag-develop ng ating module for proposition, simple and compound proposition, ang aking subject group head from San Lorenzo Ruiz Senior High School, Mr. Christopher J. Cruz. Ayan. So, yung aming module na ginawa para sa mga mag-aaral na Pasigenyo, senior high school mag-aaral ng Pasigenyo, ang ginagamit natin para sa ating ETUlay session ngayon. Hi, Sir Tofi! And of course, hello din kay Darian Maiza Ganaza Hermosura from Buting Senior High School rin to, no? 11 Yums F. And ayan, nag-comment na rin si Rika na siya ay from 12 Yums O3. Ayan, naku mga estudyante natin yan. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. Okay, let's proceed to the next. What are the components now of compound proposition? Tutor Romel, paano ba pag sinabing components? Ayan. Ito na. So ito rin yung pag-aaralan natin sa mga next session natin. Yung truth value naman ng mga components na ito. Okay, so what do we mean by conjunction? So when we say conjunction, these are 2 simple propositions
connected using the word and or but. Okay? Once again, when we have two simple propositions connected using the word and or but, that is an example of a conjunction compound proposition. Okay? Next, ano pa po ba, Tutor Romel? Okay, but before that, let us have some examples. Okay? And some examples of conjunction. Okay? Yan. Yung ating example kanina, no? Today is Friday and tomorrow is Saturday. What else? Okay. For disjunction naman, two simple, when we say, disjunction, we say that these are two simple propositions connected using the word or. Ayan, tatandaan natin, ha. So, kapag conjunction, and or but. Kapag disjunction, or. Okay? So, example. I will pass the math exam or I will be promoted. Okay? So once again, for our disjunction, example, I will pass the exam or I will pass the math exam or I will be promoted. Okay? Next naman po tayo. Yan. Once again, another example for disjunction. Either a student takes mathematics elective next semester or he takes a business elective next year. Ayan. So, naandyan pa po ba kayo? Ayan, so far, nakapagbigay na ako ng dalawang components of compound proposition. Comment naman po tayo dyan kung kayo pa rin po ay naandito at kasama ko sa ating ETUlay session. Ayan. So, hinihintay ko po ang inyong mga comments. So, habang hinihintay ko ang inyong mga comments and na share na rin natin ang ating video ngayon, magpapatuloy na tayo sa iba pang mga components of compound proposition. Yan. So, the third component of compound proposition is what we call the conditional or implication. So, Tutor Romel, ano naman pong ibig sabihin yan? So, when we have two simple propositions that are connected using the words if-then it is under conditional or implications. Okay? Next. The statement between the if and then is called the antecedent. Okay? Once again, when we have the statement between the if and then, it is what we call the antecedent. Okay? Mamaya, titingnan natin yan sa ating mga halimbawa. Okay? The sentence that follows then is called the consequent. Okay? So let us have some example. Pero bago yan, batiin natin naandyan pa raw si Kyle M. Sungkuan. Uy, talaga naman, napaka-active ng ating isa sa mga magigiting na estudyante sa San Lorenzo Ruiz Senior High School. Hi Kyle, thank you sa pagtutok. And hello din kay Christina from San Nicolas Integrated High School. Ayan. Hello po sa lahat ng mga taga San Nicolas, ang kayang lugar sa Pilipinas ang San Nicolas. Ayan. Okay. So tuloy-tuloy na tayo sa ating example ng conditional or implication. Okay? So our example is, if you recite the poem, then you will pass the oral examination. Okay, where is our antecedent here? Sige nga po. Once again, our statement is, if you recite the poem, then you will pass the oral examination. Nasaan po kaya ang ating antecedent dito? Yan. Okay. Sabi, the statement between the if and then is what we call the antecedent. So, nasaan ang ating antecedent dito? Yan. Ano kaya? Hinihintay ko po ang inyong mga comment. Ayan, habang naghihintay tayo ng comment. Ayan, naandito pa rin si Elora Therese Trono. Hello kay Elora Therese. Ayan, sino pa kaya ang naandyan? Ayan, comment na po kayo. Huwag na mahiyang mag-comment.
Ayan, so sumagot na si Daichi. You recite the poem. Very good, Daichi. Yan nga po ang ating antecedent. Sana po may mga humabol pa sa ating mga manonood ngayon sa ating ETUlay session. How about our consequent? Nasa naman po kaya ang ating consequent dito? Ayan. So habang hinihintay ko ang inyong sagot sa consequent, ayan, sumagot na rin si Elora Therese Trono. You recite the poem. Ayan. Thank you very much sa inyong mga kasagutan. Nasaan kaya ang kasagutan ng iba? Hintayin natin, no? How about our consequent po? What is our consequent in this example? Ayan. Okay. Once again, if our antecedent is you recite the poem, ano naman po ang ating consequent? Ayan, nag-comment na si Vuelinda Bobis. Nag-comment na rin si JC Marquez. Tama po ang inyong mga kasagutan. Tama rin ang sagot ni Elora Therese Trono. You will pass the oral examination. Ayan. Tama rin ang sagot mo, Kyle M. Sungkuan. Ayan. Maraming salamat. Uy, marami tayong nakatutok ngayon sa ating YouTube. Maraming salamat po. Ayan. Next. Ayan. You are entitled to a 30,000 pesos discount if you are a member. Ayan, tingnan nga po natin ang ating mga manonood. Brilliant mind ng ating mga manonood. Ano po kaya ang ating antecedent dito at ano naman ang ating consequent? Sige nga po, abang hinihintay ko ang inyong mga kasagutan. Ayan, good afternoon rin sa iyo, JC Marquez from San Lorenzo Ruiz Senior High School. Hello din kay Erwin Paul Portiliano. Hello din kay Ma'am Pitts ng Mangan High School, mother ni Erwin. Regards sa iyong mami, Erwin. Ayan. So habang naghihintay tayo ng mga kasagutan, sumagot na rin sa ating first example si JC Marquez nga. Sumagot na. Ayan, tama yung kanilang mga sagot na you will pass the oral examination para sa ating consequent. Ayan. Dito naman kaya sa ating second example, ano naman po ang ating antecedent at ano naman po ang ating consequent. Sige nga po. Ayan, habang hinihintay ko ang inyong mga kasagutan. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. Talagang nakaka-overwhelm po ang inyong mga pagkomento. Ayan, meron na bang pumasok ng mga sagot? Ayan, ayun. Okay, sabi nila, Daichi, the antecedent is you are a member. That's correct, no? Our antecedent is you are a member. Ayan. And then, ang atin naman pong consequent ay you are entitled to a 30% discount. Ayan, sumasagot si Buelinda. Ay, baliktad. Okay lang yon, Buelinda. Ang mahalaga, anak, nag-try kang sumagot. And now you know the correct answer. Yay! Maraming salamat po. Uy, active ang mga manonood natin sa ating YouTube channel. Nawa po, maging active din yung ating mga nanonood sa ating FB page. Ayan, maraming salamat po. Ayan. Okay, next na tayo. Okay, punta tayo sa ating susunod na example. We have here, biconditional. Ayan. Ayan, sumagot na rin si Elora. O, mamaya babasahin natin. When we say biconditional, these are two propositions that are connected using the words if and only if. Ayan. Once again, when we say biconditional, two propositions that are connected using the words if and only if. Okay, ano ba mga example niyan? Jill is happy if and only if Jack is attentive. Okay, another example. Two sides of a triangle are congruent if and only if two angles opposite them are congruent. Ayan, so I am really hoping na marami na tayong natutunan sa ating session ngayon from representing our or illustrating our simple and compound propositions to the different components of compound proposition. Okay. Ayan. So, proceed na tayo. Ayan, kung naandyan pa kayo,
Please do comment naman tayo dyan. Ayan, para naman ma-acknowledge ko kayo at ma-shoutout ko na rin kayo. O, di ba? Okay, so ano pa po ba ang ating mga examples dito? Okay, we still have components of compound proposition. I guess this is the last, no? We have the negation. What do we mean by negation? Okay? When we say negation, it is a statement that is false whenever the given is true and true whenever the given statement is false. Okay? The negation can be obtained by inserting the word not in the given statement or by prefixing it with phrases such as it is not the case that. Okay? So what are some of the examples? So the first example here, we have proposition P given Herbert is good. Its negation, Herbert is not good, or it is not the case that Herbert is good. Yan. Next, another example is her aunt's name is Teresa. Okay? Its negation, it is not the case that her aunt's name is Teresa. Ayan, meron bang mga question, concerns? Please do. Don't hesitate po, no? To post your questions, comments, suggestions. Ayan, malugod po natin yung babasahin sa ating ETUlay session ngayong araw. Ayan, sa mga mahihina naman po ang internet connection, huwag po tayo mag-aalala dahil ito po ay recorded. At hanggat sa ito ay hindi binubura sa ating mga different platforms na nabanggit kanina, siguradong inyo po itong pwedeng balik-balikan. O di ba sana all binabalikan. Okay, so let us have this additional example. In the given two simple propositions below, create compound, ayan hihintayin ko na ang inyong mga sagot dito. Create compound propositions, conjunction, disjunction, conditional implication, biconditional, and negation. Ayan. So I have P. I am wearing my face mask properly. O diba? Very napapanahon. And Q. I am wearing my face shield properly. Ayan. What's the conjunction? Sige nga po. Let's have the conjunction P. Pag conjunction, ano yung ating connective word? Sige nga po. Hintayin ko po ang inyong mga comment. Ayan, once again, kapag sinabi nating conjunction, ano ang connective word na ating ginagamit? Ayan, and paki-comment na rin ang inyong sagot para sa ating conjunction of and Q. Ayan, tingnan nga po natin kung nakatutok pa rin sila sa ating ETUlay session ngayon. Ayan, so para po muli sa ating mga nakatutok, don't forget to like and share. Ayan. Sabi ni Elora, I am wearing my face mask and face shield properly. Sabi naman ni Daichi, ang connective word for conjunction ay and. Very good. Pareho pong tama ang inyong kasagutan. So ang ating pong conjunction dito ay I am wearing my face mask and face shield properly. Very good. Okay, let's proceed naman po sa disjunction. Okay, once again, pag disjunction, ano po ang ating connective word at ano po ang ating disjunction para po dito po sa ating two simple propositions P and Q. Tingnan nga po natin. Ayan, sumagot na rin si JC. Sumagot na rin si Sheila May Dizon. Thank you very much po. Talagang active na active ang ating mga YouTube participants ngayon. Si Elora ang sole active sa ating FB Live. Ngunit sa ating YouTube, ang dami ha. Daichi. Vuelinda sumagot na rin. I am wearing my face mask and face shield properly. Correct. Si Sheila May Dizon and daw. Si JC sumagot na rin ng and. Si Kyle sumagot na rin ng and. Ayan. And sumagot na rin si Daichi ng ating conjunction statement here. I am wearing my face mask and face shield properly. Tama, Daichi, ang iyong sagot, no? Okay, for connective word for disjunction, that is or. Tama ang sagot ni Daichi. Tama na rin ang sagot ni Kyle. Sunundan na rin ang tamang sagot ni Sheila May Dizon. Maraming salamat po. Ayan, sino pa kaya ang mga sasagot? Habol na kayo.
Okay, tingnan na po natin ang sagot para naman sa ating disjunctive statement or disjunction statement para naman po sa P and Q. Okay. Ayan. Okay. So, meron na po bang mga sumagot? Ayan, tingnan natin kung meron ng mga sumagot sa ating session or for our disjunctive. Ayan, sumagot na si Daichi na I am wearing my face mask or face shield properly. Tingnan natin. Ayun. So, napalitan lang ito ng or. Maraming salamat sa iyo, Daichi. How about the conditional? Ayan, tingnan natin. Ano naman po kaya ang sagot sa conditional? Ayan, habang hinihintay natin ang mga sagot, syempre, shout out ulit sa mga sumasagot at very active nating mga students ngayon sa ating ETUlay session. Ayan, naandyan na rin si Girly Banya. Girly Banya, maraming salamat. Ayan, I guess si Girly Banya ay atin ring estudyante from San Lorenzo Ruiz Senior High School. Maraming salamat po sa iyong pagtutok, Girly. Ayan, nasa YouTube sila nakatutok. Ayan, si Elora ay sumagot na rin. Ganon din si Rika. Ayan, tama po ang inyong mga kasagutan for disjunction. Ngayon naman po ay hinihintay ko na lamang ang sagot para sa conditional, biconditional, and negation. Ayan. Ayan, sumagot na si Daichi. If I am wearing my face mask, then I am wearing my face shield properly. Tingnan natin. Ayun, correct. So for our conditional or implication, we have, if I am wearing my face mask properly, then I am wearing my face shield properly. Ayan ha, that's a very good reminder to everyone. We should wear our face mask properly and our face shield properly. Para naman corona babay na, o di ba? Para rin manatili tayong ligtas. Ayan. So, ayan, maraming salamat kay Elora Teristrono na sumasagot din. Ayan, napakadaming active ngayon. Active na rin si JC Marquez. Sayang daw, naunahan siya. It's okay, nak. Hindi naman ito paunahan, no? Basta masaya ako na maraming active participants tayo ngayon, no? Parang first time ito na marami tayong active participants sa YouTube. Maraming salamat po. Ayan. Nawa, sa susunod naman, since it's our second to the last week sa Facebook saka YouTube, mas parehong maraming participants. Ayan, naandyan na rin si Melody Polo. Ayan, sumagot na rin si Elora. Okay? Ngayon ay biconditional naman po tayo. Ayan, sumagot na si Elora ng biconditional, no? I am wearing my face mask properly if and only if I am wearing my face shield properly. Ayan, thank you very much, Elora. Palakpakan naman tayo dyan. Okay, next, and for our negation naman po kaya. Ano naman po ang ating negation? Ayan. Ano naman po kaya ang ating negation dito? Ayan. So, ang negation naman po natin ay, tingnan natin. Ayan, so, ayan, okay. So, ano rin ba ang connective word natin? Ayan, so sumagot na si Melody ng if and only. Siguro dito yun, no? Sa ating biconditional. Sabi ni Elora, okay, I am not wearing my face mask nor face shield properly. Ganun rin ang sagot ni Daichi. Ayan, ayun, tama po tayo, no? I am not wearing my face mask nor face shield properly. Ayan, sumagot na rin si Buelinda for the biconditional. Maraming salamat po for being our active tutees for today. Kayo po ang dahilan kung bakit meron po tayo mga gantong mga venue, ang ETUlay session, para po matulungan ang lahat ng mga mag-aaral sa kanila pong pag-aaral in this better new normal. Ayan, gawin nating better new normal talaga ang pandemic na ito. Ayan, so we are now down to our exercises. Tingnan po natin ang ating mga exercises dito. Hintayin ko po ang inyong mga sagot. Naandyan pa po ba kayo? Comment naman po tayo dyan. Ayan, thank you Sheila May Dizon, kay Buelinda Bobis, kay Daichi Vallejo at Elora Teristrono.
Kay Melody Polo, maraming salamat po sa inyo, sa inyong pagtutok. Ayan. Now we are down to our exercises. Ayan, tingnan natin. So, for our first exercise, you're going to decide. Ayan, hello din, Songkuan Kyle, JC Marquez. Ayan, talaga naman gustong-gusto nila na magkaroon ng mga dagdag na kaalaman ngayong araw, kaya talagang nakatutok sila. Ayan, pakishare na rin po ang ating live ngayong araw, ha? Ayan, para mas malayo po ang marating nito. Okay, so once again, decide whether each of the following is a proposition or not a proposition. For item number 1, we have every triangle has 3 sides. Is that a proposition P or NP? Habang hinihintay ko po ang inyong mga kasagutan, sige nga po, bati-bati po ulit tayo. Hello, Buelinda, Sheila May Dizon, JC Marquez, ayan, Melody Polo, Elora Teristrono, maraming salamat po for being our active cuties for today. Ayan. So number 1, it is a proposition. Ayan. So, tingnan natin. Number 1, P, correct. Number 2 po, ano kaya ang sagot? Ayan, tingnan natin. Number 2, ano po kaya ang sagot natin? If number 1 is a proposition, P. Number 2, Rowena is one of the nurses assigned in Pasig City Children's Hospital Child Soap. Shout out sa lahat ng mga lahat ng mga nagsiserve na frontliner natin sa Pasig City Children's Hospital Child Soap at sa lahat ng ating mga magigiting na frontliner nurse, doctors, lahat ng mga nagtatrabaho maging sa hospital. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Okay? Number 2 is it is a proposition. Ayan. Hello din kay Mr. Portiliano na nanonood na rin ngayong araw. Maraming salamat sa iyo, Erwin, for watching. Ayan. Talagang gusto nila ng mga dagdag na kaalaman. Okay. Buelinda, Shelly May. Okay. Or Sheila May, maraming salamat. Kyle, maraming salamat. Daichi, ayan. Okay. Item number 3. Always wear your mask and face shield properly. Is that a proposition or not a proposition? Tingnan nga po natin for item number 3. Habang hinihintay po natin ang inyong mga kasagutan, bati-bati ulit tayo. Hello kay Rika na nagko-comment din. Hello rin kay Buelinda. Ayan. Okay. Okay, hello din kay Elora, ayan. Ayan, sabi ni Erwin Paul, NP, question mark. Tingnan nga natin, Erwin. Ayan, sumagot na rin si Elora ng not a proposition. Sumagot na rin si Kyle ng NP at si Melody, NP din. Si Daichi, NP rin ang sagot niya. Ganon din si Rika. Tama ang inyong kasagutan, it's NP. For item number 4, write a letter. Is that a proposition P or not a proposition NP? Sige nga po. Hintayin ko po ang inyong mga kasagutan. Ayan, sumagot na rin si Sheila May Dizon for item number 3, NP daw. Tama, may tama ka. Congratulations. Nako, nakakatuwa naman. Ang daming mga active ngayon, lalong-lalo na sa ating YouTube. Ayan, maraming salamat. Melody Polo, sabi niya P. Ang sabi naman ni Sheila May, P din. Ang sabi ni Elora, NP. Ayan, tingnan natin. Write a letter. NP po yan. Because it is not or it is considered as a sentence, but you cannot classify it as either true or false. Okay, di ba? Pag write a letter, not a proposition yan. Kasi hindi natin masasabi kung true ba yan or false. Okay? Next, item number 5 po tayo. The first case of COVID-19 in the Philippines was documented in January 2020. Is that NP or P? Pili na kayo. NP. P, NP. P, NP. Di ba? Proposition P, not a proposition NP. Tingnan po natin ang inyong mga kasagutan kaya. Ayan, number 5. Talagang halo-halo ang sagot sa sa item number item number 4. Once again, number 4 po is NP, no? Number 5, it is a proposition. Proposition po yan mga anak, no? Maraming salamat po.
Ayan. Item number 6. Ayan. What are the safety protocols announced by President Duterte? Ayan, si Angel Rain Dawis. Hello sa'yo, Angel Rain. Maraming salamat sa inyong pag-comment at pagsagot. Ayan. So habang hinintay natin ang inyong kasagutan for item number 6. Ayan. Actually, very obvious to, no? Ayan. Since hindi siya sentence, then ang sagot ay Ayan. O, diba? Okay, item 6 po tayo. Item 6. Ano po kaya ang sagot? So for item number 6, it's NP. Ayan, tama ang sagot ni Shella, Buelinda, Melody, Erwin, Girly, Kyle, and Rika. Ayan, NP po ang sagot. Okay, very good. Number 7. As of August 2020, Batanes is one of the provinces with no active case of COVID-19. Is it P or NP? Pili na kayo. Ayan, tingnan natin ang inyong mga kasagutan kaya. Ayan, sabi ni Belinda, P. Ayan. Ang sabi ni Elora, proposition. Tingnan natin. Erwin, proposition din daw. Correct. It's a proposition. May tama po kayo. Ganon rin ang sabi ni Daichi. Okay, Shella, ano yung iyong sagot? Ayan, P daw. Ayan. Thank you very much. Okay, item number 8 na tayo. Mindanao is an island in the Philippines. Is it P or NP? P or NP? Pili na kayo. Okay. Ayan, habang hinihintay natin ang mga sagot, maraming salamat. Okay, kay Kyle na nakatutok nga ngayon sa ating ETUlay session. Kay Rika, kay Shella May Dizon, kay Girly. Ayan, sagot ni Shella sa number 8 ay P. P rin ang sagot nila Daichi and Belinda. P rin ang sagot ni JC. Ganun rin ang sagot ni Erwin, ni Kyle at ni Girly. Tingnan natin. May tama kayo. It's P. Ganon rin ang sagot ni Rika, proposition. Maraming salamat po sa inyong pagiging active po, ano? Okay. Number 9, welcome to the Philippines. Is that proposition or not a proposition? Pili na kayo. Item 9, huwag mahihiyang sumagot. Ayan. So, ang dami talagang active ngayon sa ating YouTube, ha? Maraming salamat po. Ayan. Item 9, pili na kayo. Alright. So, item 9, is it a proposition or not a proposition? Ayan, sabi ni Shella, it's NP. Ganon rin ang sagot ni Daichi, ni Buelinda, ni JC, ni Shella, ni Girly, at ni Kyle. May tama po kayo, it's NP. And item number 10, if you are more than 60 years old, then you are part of the vulnerable group. And if you are part of the vulnerable group, then you are more than 60 years old. Ano kaya ang sagot natin for item number 10? Is it proposition P or not a proposition NP? Pili na kayo! Yay! Ayan. Nawa ay marami tayong natutunan ha sa araw na ito at don't worry, hindi na sayang ang inyong pagtutok dahil inyo rin yan magagamit. Lalong-lalo na yung mga grade 12 nga ngayon, may part pa rin tong lesson na logic sa inyong mathematics in the modern world. Ayan. Karamihan ng sagot ay P. Ayan. So tingnan natin. It's proposition. Very good. Maraming salamat po. And ayan, since it's already time, ayan, iiwan ko na sa inyo ang mga activities na ito. Pwede ninyong i-screen capture at i-send ninyo ang inyong mga sagot sa aking mga FB account, FB Messenger mamaya na ibibigay mamaya. Ayan. So these are our activities. Ayan. Pakicheck na lang po for the additional exercises. Ayan. Ayan. At mag-iiwan po tayo ng katagang. Ang math, laging-lagi nyo itong tatandaan ha. Ang math, kayang-kaya. Tara at tutulungan kita. Itulay natin ang edukasyon hanggang sa matuto ka, matuto tayong lahat. And of course, don't forget to share what you have learned. Okay? Dahil mas mamamaster ninyo ang isang topic kung ito ay ibinabahagi natin sa iba. Blessings begets blessing. Okay? And lagi rin tatandaan, tahanan, paaralan at komunidad, magkapit-bisig tayo tungo sa kalidad na edukasyon ng ating kabataan.
At ugalin po nating bilangin ang ating mga biyaya upang tayo po ay laging masaya. Maraming salamat po sa inyong pagtutok lahat. Lahat, lalong-lalo na yung mga nakatutok sa ating YouTube channel ng DepEd Edtech Unit, ng DepEd Philippines, at sa iba-iba pang mga platform. Sa FB page ng ating DepEd Edtech Unit, maraming salamat po. Ang aking pong Facebook, Romel John Lampas Abalye, Sir Romel John Abalye. Ayan, pwede ninyong isend dito ang inyong mga output. Pwede rin naman sa aking Twitter na @SirRomelJohn, Wakelet @SirRomelJohn, kung saan ina-upload ko ang mga file or video ng ating ETUlay session. And of course, meron rin tayong like Sir Romeljan at Sir RJ23. See you in our next session. God bless to everyone and to God be the glory. Bye-bye! Thank you po. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!